dog food niya. So, first po is kailangan po namin siyang i-steam. Na-steam na po siya. So, now kukuhanin po namin yung niluto naming steam food nila. So, ayan po. Binubuksan ko na po yung pot. And then, kukuhanin ko na po sila. Tapos po, ayan. Kuha. Kuhanin ko lang po. Ayan, kuha lang po. Kuha lang, sige. Ayan, medyo marami-rami din yung kakainin ni baby boy namin. So, ganyan po dapat yung pag-alaga sa kanila. Kasi po, parang binibaby na sila due to their old na. Especially yung baby boy namin is 12 years old. Ayan po, pinapalamig ko na po yung food nila para makakain na po sila. So, ayan. So, ngayon, ayan po, papakainin na po natin siya. Babi, yum. Ayan. So, this way. Babi. Ayan, needed po natin ng spoon. Kasi hindi po siya kumakain pag wala pong spoon. Babi.